CCTV man, nahuli sa pagnanakaw. Dad, may nakakatawang nangyayari ngayon sa Tondo, Maynila. May isang CCTV installer na nahuli sa kanyang camera na kanyang ininstall na nagnakaw siya sa bahay na kanyang ininstall ng CCTV. Ngayon, Dad, ano sa tingin mo ang nangyari dito at ano bang pwedeng ikaso sa mga ganyan? Well, kadalasan yan, no? Pag ganyan na ikaw ay pinagkatiwalaan tapos sinakawa mo yung nagtiwala sa iyo, pwede kang kasuhan ng qualified theft, no? Pag qualified theft yan, normally hindi bailable yan, no? So yan ang mahirap sa mga ganitong sitwasyon. Kasi nga, kung ikaw ay pinagkatiwalaan at pinagsamantalahan mo nagtiwala sa iyo, talagang mas matindi ang parusa diyan. So wag natin sana kakalimutan mga kababayan, no, na napakahalaga na pag pinagkatiwalaan ka, pangalagaan mo 'yon kasi mas magandang kinabukasan mo pag marami nagtitiwala sa iyo at maraming gustong gumamit ng serbisyo mo. Katulad tong CCTV installer nito, syempre problema natin, ngayon na iskandalo yan, makakasuhan siya, makukulong siya, nasira na yung kanya kinabukasan, samantalang kung sana nagpatuloy siya na magtrabaho na maayos at siya matyaga, siguro kahit na papano dadami yung kliyente niya. Yung nga sinasabi natin sa edukasyon, no, napakahalaga ng ating mga guro na ituro sa mga kabataan ang virtue of patience. Napakahalaga niyan, no? And virtue of being trustworthy. Kasi nga, pag hindi tayo trustworthy, hindi tayo makakalayo sa mundong ito. Kung nagkamali ka dahil hindi mo naman sinasadya, umihi ka ng paumanhin, pero kung sinadya mo at gagawin mo talaga para makaisa ng tao, makalamang ng tao, masisira ang kinabukasan mo. Sometimes yung sinasabi nilang madali ngang kumita ngayon dahil nga nakakaisa ka, pero kalaunan walang magtitiwala sa'yo, masisira ka, hindi ka rin makakalago sa buhay. Yan ang dapat ituro sa ating mga paaralan para sa ganon ang ating mga kabataan magkaroon ng mas masaganang kinabukasan. Because it's very important. No? Education should not be only about academics or theoretical concepts or theories or principles. Dapat may kasama to, may kaakibat to ng mga tamang pag-aasal, tamang pag-iisip, at tamang pangunawa sa lipunan. If you want to go far in life, it's very important. Napakahalaga nito na kayo ay dapat pagkatiwalaan at panindigan nyo yung pagtitiwala para sa ganon mas lalong dumami ang magtitiwala sa inyo at mas malaki ang inyong makukuhang responsibilidad at mga gantipala sa lipunan natin. Sa inyong tingin, feeling nyo ba na dapat idagdag ng DepEd sa curriculum ng mga eskwelahan natin, hindi lang ang educational subjects, kundi ang mga subjects para ma-improve ang character at morality ng ating mga estudyante, ating mga Pilipino? I-comment nyo yun. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.